Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, ayan, magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? No? Sana ay okay lang po kayo dyan palagi mga ka-chicken. At ingat po kayo palagi dyan mga ka-chicken. No? Okay, ngayon mga ka-chicken, nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Welcome back dito sa channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod nating video. Sa vlog natin ngayon mga ka-chicken, i-update ko na naman kayo mga ka-chicken dito sa ating mga inalagang manok, ano? Dito sa ating mga Rhode Island Red na inalagaan na ngayon ay 5 months old na sila mga ka-chicken. Napakaganda na nilang tingnan yung ating mga 5 months old na mga Rhode Island Red. So far, wala tayong mortality rin sa paglaki na nila. Napakaganda mga chicken at saka subaybayan ko sila mga chicken na hindi sila nagkakasakit. Napakagandang quality mga chicken, ano, at saka napakagandang gawin na breeders kasi hindi talaga sila nagkakasakit. Saka i-update ko din kayo ngayon mga chicken doon sa ating grower house. May mga gagawin tayo doon. Guide tayo na tips sa pag-alaga ng manok at saka maintenance ng ating chicken coop, ano? Kaya tapusin mo mga chicken, panoorin ang video natin ito. Ayan, tingnan muna natin mga chicken itong mga Rhode Island Red, tapos punta tayo sa baba. Ayan mga chicken, ito na yung mga Rhode Island Red natin, yung mga tag 5 months. Ayan, malalaki na sa mga chicken. Bali, di na magtatagal ito, magsisimula na silang mangingitlog. At saka ngayon mga chicken, yung ginagawa ko sa kanila ay nagbabacterial flushing ako sa kanila kasi sa sunod na araw mga chicken, abangan nyo yung sunod kong i-upload na gagawin dito sa ating manukan ay magkakaroon ako ng another vaccination, yung Coryza vaccine, kasi hindi ko pa ito nabakunahan sila tungkol sa Coryza. Kasi isa din yan na mapaminsalang sakit mga chicken, yung Coryza. Kaya babakunahan natin sa kanila for prevention din, ano? Yan, ito na sila. Malalaki na sila mga chicken. Ito yung mga pinapakita ko sa inyo, ano, sa mga nakasubaybay na inalagaan natin simula day 1 nila. Yung galing talaga sa pagkapisa nila mga chicken, ano? Simula sa paglabas natin sa incubator. Ano yung mga ginagawa natin sa mga bagong pisang sisiw. Panoorin nyo mga ka-chicken, nasa description yung link sa baba mga ka-chicken para makita nyo mga ka-chicken yung paglaki mga ka-chicken itong ating mga manok, kung ano yung mga step by step na ginagawa natin, yung pagbabakuna sa kanila, yung chin feeding, yung bacterial flushing sa kanila, saka kung ano yung mga vitamins na binigay natin. Kaya nakakatuwa sila mga ka-chicken. Yan, ito na yung pwesto nila dito. Medyo maluwag sila. Yan, napaganda. Okay. Yan, mapito sila. Yan. Ayos na ayos. At saka magkakaroon din tayo dito mga chicken ng selection. Pipiliin natin yung mga maganda talagang gawing breeders. Saka yung parang mga nabibehind o hindi kagandahan yung kanilang katawan ay pwede natin separate o ikal para makasigurado talaga yung mga buyers natin na yung mapoproduce nila na itlog at saka sisiw ay magagandang quality dahil magaganda yung mga breeders. Yan, ano sila.
O ito sa mga ka-chicken, no? Yung ating mga Rhode Island Red, tag 5 months old. Ayan. Tsaka ngayon mga ka-chicken, pupuntahan na naman natin yung sa grower house natin sa baba. Kasi may mga gagawin tayo ngayon doon. Tingnan natin yung update din doon. Tara, samahan nyo ako mga ka-chicken. Okay, ayan mga ka-chicken, nandito na tayo ngayon sa ating grower house. Ayan, makita nyo. Nandito din yung iba nating manok. Ayan. Ayan, i-update ko kayo ngayon dito mga ka-chicken. Sa ating grower house. Kung ano na yung mga manok na nilalagay natin dito. Ayan, tingnan natin sa loob mga ka-chicken. O, ayan mga ka-chicken. Ito na yung mga manok na nilagay ko dito. Ito yung mga nilagay ko doon sa dati nating chicken co-op na nilagyan sa ating mga bag, sa mga Rhode Island doon na tag 5 months. Bali pinagpalit ko sila, saka nandito na sila ngayon. Saka makita nyo mga ka-chicken, yun, may nagkakastahan pa. Yan, okay, ayos na ayos. Nilagyan ko na sila muna mga ka-chicken ng temporary na pag-iitlogan. Yan, may itlog na isa. Sa ngayon mga ka-chicken, dito makita nyo bago na yung ipa, no? Balik kanina, yung ginawa ko dito mga ka-chicken, pumunta muna kami ng kapatid ko doon sa gilingan ng palay. Doon kami nanguha ng ipa. Pagkatapos mga ka-chicken, pagbalik namin dito ay naglinis na naman tayo dito sa ating grower house natin. Tinanggal ko yung mga ipot nila, nandito yung dati na ipa. Saka pagkatapos yung mga ka-chicken, nagkaroon ako ng pagdi-disinfect sa ating dito sa ating area. Nag-disinfect tayo sa buong paligid. At pagkatapos mga ka-chicken, naglagay na tayo dito ng ipa sa loob. O ayan mga ka-chicken, kaya ngayon ito na. Yan, parang naging komportable na yung manok natin doon. Nag-adapt sila sa bagong area nila. Yung pakainan nila, bigyan nila, tsaka yung iba may nagkakaskas. O tinatawag yan na sunbat, pero hindi naman yan sun. Ipabat na lang yan. Ipabat. Yun. Dito tayo sa kabila mga ka-chicken. Ito yung mga ibang Rhode Island Red natin. Tingnan natin dito. Yan. Ito yung ibang Rhode Island Red natin mga ka-chicken. Yung second batch. Ito yung kasunod doon sa ating mga tag 5 months old. Ito ay mga tag 4 months old mga ka-chicken. Ayan. Pinalitan ko na din yung ipa nila dito. Yan, makikita nyo. Ipa na, tapos malinis na sa kanila. Yan, medyo malalaki na din yung ating mga Rhode Island Red dito mga chicken. Dito sa batch na ito, dito ako nagbenta ng mga pulit natin na Rhode Island Red. Kaya yung natira mostly dito mga lalaki na lang. Yan yung nakabilit sa atin from Eastern Samar. Sila po yung nakabili dito sa atin. Yan. So ito na ngayon. Saka dito naman sa kabila, ito yung mga kasabayan ng ating mga Rhode Island Red doon. Yung pinaka batchmate nila. Sabay silang napisa.
lumaki, pero itong mga Hubbard na ito mas malalaki sila kasi doon sa ating Rhode Island Red. At mapapansin nyo mga ka-chicken, 4 na lang sa mga anak sa baybay kasi yung dalawang lalaki dito siniparet ko na, ilipat ko doon sa bakante na breeding pen para kasi nagkakastahan na, nagsimula magkakastahan, 5 months old. Gusto ko munang medyo mag-mature pa itong mga gagawin din nating breeders bago natin sila papakastahan. Wala na palang tubig, kailangan palitan na. O yan, dito lininisan ko na din, bago na din yung ipa nila. Yan, kaya ganyan lang yung mga ka-chicken, yung maintenance dito sa mga bahay ng ating manok, sa mga kulungan. Dapat kung naglagay tayo ng ipa, maintain natin yung palitan. Saka bago tayo maglagay ng manok, kapag lilinis natin, kailangan mag-disinfect sa loob. Tapos yan, bago tayo maglagay ng ipa, para maganda talaga para sa kanila. Ano? Malalaki na sila mga chicken. Yan, kaya ayos na ayos. Nakakatuwa sila mga chicken. At nandito naman yung mga extra mga ka-chicken na yung mga lalaki na kasabayan nila na siliparit ko. O dito ko na nilagay kasi bakante naman yung breeding pin ito. Yan. Dito sa kabila, mga Hubbard din to. Tinanggal ko muna yung lalaki dito, yung tandang, para i-recondition ko. Yan. Ayos na ayos mga ka-chicken. Tuwa na sila. Ito. Ayos na yung pisto ng ating mga liga dito sa ating growing house. Yan. Ay, may itlog pala mga ka-chicken. Dito ko yan nakuha sa loob ng Hubbard. Kasi nag-start na lang itlog. Kaya tinanggal ko muna yung dalawang magiging tandang Yan. Ayan lang po muna mga ka-chicken yung update dito sa ating manukan. Naglinis na tayo. Medyo komportable na yung ating mga alagang manok sa kanilang tahanan, sa kanilang pinapistuhan, kasi bago na yung ipa nila. Yan, medyo nagkakaskasan sila at natuwa sila, tsaka hindi na, kasi mga ka-chicken pag marumi o hindi natin napapalitan yung ipa, prone din sila sa sakit, kasi yung ammonia doon sa ipa na may mga ipot ay madali po yung magkakos sa kanila mga ka-chicken ng sakit dahil sa amoy tsaka dumi din. Kaya kailangan natin palitan bilang maintenance dito sa ating pag-alaga ng manok. At kung mga ka-chicken gusto nyo pa ng mga ibang tips sa pag-alaga ng manok tungkol sa pagpapalaki ng mga sisiw, panoorin nyo mga ka-chicken dito sa ating channel. Bisitahin nyo lang, tingnan nyo sa ibang videos natin, marami tayong pinahagi doon sa pag-alaga ng ating mga manok. Abangan nyo mga ka-chicken sa susunod na araw, kasi yung next vlog natin, babahagi ko sa inyo na magbakuna tayo ng Coryza vaccine, kung ano yung Coryza, kung ano yung pagbabakuna natin proseso sa kanila, at saka ano yung mga dapat gawin. At kung bago ka pala mga ka-chicken, hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please do subscribe at hit the notification bell para updated ka sa mga susunod nating i-upload ng mga videos mga ka-chicken. Okay? Ayan mga ka-chicken, ayan lang po muna sa mga yun mga ka-chicken, At ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.